Hey guys, so day 3 ko na sa Osaka ngayon. Alis ako, masyadong late na yung alis ko. Alas 10 na. It's 10 a.m. Japan time. And parang naiba na boses ko. Lamig kasi sa labas. Ng warmer, something. Pocket warmer or something. Lalagay ko lang sa bulsa ng jacket. So my plan today is, dapat magbibiwako valley kami. Kaso pagod talaga ako kahapon. So, magko-Kobe na lang ako mag-isa. Meron naman akong Kobe pass na binili ko sa Klook din para sa mga entrance fees and admissions ng mga pwede punta sa Kobe. So baka mag-try din ako ng Kobe Beef doon. Ang init. Pinagpapawisan ako kasi inon ko yung heater kanina. Lamig kasi. Ngayon ang init naman. Mamaya malamig na ulit to. Pero 11 degrees daw sa labas 11, buti hindi na umuulan. Umuulan kasi kanina. Naambon. Feels like 10 degrees daw. So yeah. Kobe muna. Saka ko gagamitin yung... gagamitin ko pala yung Kansai Pass ko. Sabi ng friend ko, ang Kansai Pass, mini Kansai Pass na nabili ko, is pwede gamitin sa metros. So 3 days siya. Saklo ko din binili. Tapos pinapalitan, cleaning sa airport. Pakita ko sa inyo. Yung pinakita ko din ang pagdating ko sa airport. So ito siya. Kansai Mini JR Pass. Yan. Kansai Mini Pass JR West Train. So cover niya Osaka, Kyoto, Nara, and Kobe ata. So ito gagamitin ko ngayon. Sa Kobe na ako magla-lunch. Hindi pa ako nagbe-breakfast kaya parang gutom na ako. So malapit lang yung Dobotsen station dito sa hotel. And then after that, sa Umeda, transfer ko ng Kobe line papuntang Kobe station. Isang oras pa pala to. Shit, baka magutom ako. Baka late na ako. This is a late start. So, isang oras daw. Okay. Bahala na po si Batman sa akin today. Malalaman ko ano magiging takbo ng lakad today. Yun lang. Mamaya na lang ulit. Pag nakarating na ako ng Kobe or something. Para hindi nyo makita naliligaw ako. Laisin ko. Grabe pawis ko. Hindi. Okay, let's go! Bye-bye! So, dito na ako sa Kobe. Ligaw-ligaw pa ako kanina. Kakahanap ng line para sumakay papunta dito. So, naghanap lang ako ng makakainan malapit.
Malapit sa terminal dito. Dahil mag-cruise ako. Ang lamig dito. Titingin ako sa Family Mart kung merong gloves. Later na lang ulit. Thank you. So, dito na ngayon sa Steakland Kobe to try some Kobe Beef. はい、少々お待ちくださいね。はい、こちらポン酢ニンニクソース。何名様ですか？そうです。外でお待ちください。受付番号を取ってください。はい。旦那さん、ここにセットのとこもチキンオーダーしたから。はい。受付番号を取っていただいてもご案内になります。Gue cuma bisa nih. Ganun yung price for 880. Tikit mata natin, hindi na tayo mag-bin. Joke. Yun yung kain natin. Meron namang iba pang options na medyo mas mura. Ayan na yun, in-order ko. Tapos sa antay na lalaki. Bango ng garlic. So yun, parang fried. Pagkakita yung natin lang, matry na patalo. Red. Para ba, ito niyo, rice one. Ah, naruhodo ne. Todo niyo. Hai. Ito mo yakikage ikaga itashimasu? Red. Japanese traditional food. Harusnya kita kotornya banyak diamnya. Karena kemarin 114, bedanya kan 10 ya. 10 berarti masuk ke 114. Kalau pakai semester bayarnya 114. Ini 10. Kalau misalnya 10.000 kali 10 berapa? Bedanya. Kalau pakai lecak, lecak. Steak set, right? Okay. How's the right steak? Yeah, medium. Medium, okay. 神戸牛のテンダーランチでお間違いなかったです。Kobe beef tender, right? Okay. Yeah. How's the right steak? Rare, medium rare, medium rare. Medium rare. Medium rare, okay.
級の方がいける。完全に赤みなくなる方がお好みですか？お肉の方はですね、焼き足らなければお察しください。ソースの方がですね、水を塗った方がこの手前側の方、ニンニクソースとなっております。お好みのソースをお召し上がりください。Makan katanya kamu bisa makan dengan tua, karena itu tinggal tuh. すぐお待ちします。申し訳ない。すいません、お待たせいたしました。ごめんなさい、ありがとうございます。medium well, all medium well. Yeah, the Kobe beef is only have 8 parts, and we can't say which is A4, which is A5, but the company of the Kobe beef is gonna rest it. But for the special one, we usually have an A5. This one we have an A5, and usually for the lunch day we have. If you like, well, I suggest having it as a medium rare. It's the best for Kobe beef, but yeah, this is it on we'll have them all medium rare. We can try to both cook, okay? Ini mau yang kita nih harus pakai. Lihat.